Hello everyone! Katatapos lang ng night shift. Daan lang tayo ng fairprice sa grocery ito. Ang gusto ko kasi sa fairprice, may membership kasi ako doon. Pag may naipon ka na link points, mako-convert siya sa dollar, which is pwede mong i-redeem for payment. Dito na po tayo sa fairprice sa may Topayo. Aakyat na po tayo dito for entrance. Tapos, scan natin itong QR code. Mag-appear na ganyan. Tapos, mag-check-in. Tapos, mag-appear na ganito. And then, ready to go inside. Let's go! Please, closer. Temperature is normal. Dito yung snacks area. May Filipino product din yung roller coaster. Tara sa baba, doon yung mga fruits, vegetables, at saka fish, and meats, mga ganon. Nakabili na po ako, pauwi na. Please mind the platform.